So, ayan guys, papatikman natin kay Panding ang ating Coke with Sprite. Oh, you're so funny. Sarap niya. Feeling ko ang sarap niya. Ang sabi mo. Okay, masarap. Yeah! My first achievement in this year. Yay! Sorry, it's DJ. Hello guys! Welcome back to my channel, and my today's video is magluluto tayo ng pangmukbang. After itong cooking session natin, magmumukbang tayo, no? Actually, nagugutom lang talaga ako and nag-craving ako sa chicken Sprite with oyster sauce. Tapos syempre, hindi naman ako marunong magluto. Kaya ang ginawa ko is nag-YouTube. Ni-YouTube ko lang yung process. Pero ang ginawa ko is nilagyan ko siya ng sarili kong version. So, titingnan ko kung magsasucess ang panlasa. Pangmukbang ba ito? Pangpulutan o pang-tapon? Ang mga ingredients natin ay 1 whole chicken, onion, 2, para masaya, and then paminta or pepper. Pepper, yon, paminta. Maganda lang talaga ako pero ano eh. And then Sprite or lemon lime, kahit anong branch, kahit anong brand daw, sabi, nung napanood ko. Pero usually ang alam ko lang naman is Sprite. And then oyster sauce. Oyster sauce, baliktad yung camel grass. Medyo ano na siya, tapos na yung buhay. So ayun, simulan na natin. So ayun na nga, simulan na. Gagayatin natin yung sibuyas ng maliliit lang. Hindi naman sobrang liit, pero gagayatin natin yan. Kala mo talaga yung expert eh, no? Hindi naman po ako marunong talaga magluto. Ni-YouTube ko lang po yung mga niluluto ko. Nayak nga lang ako sa sibuyas. So yan, yung luya po, balatan natin. Kasi pantanggal na yung puto ng lansa. Sa mga napanood ko, wala silang luyang nilagay, pero balat sila. Akala ko sibuyas pa rin yung niluluto. Ay, niluluto yung gagayat ko. So, ayun guys, so nga pala, bago nyo gayatin yung yung sibuyas, dapat hugasan nyo muna kasi meron, para iwas na rin tayo sa microbio. Start tayo guys, yung paminta, ready na ang ating manok. Magre-ready tayo. Ito ay itabi na natin. Magre-ready tayo na. Kasi, i-prepare lang muna natin yung manok.
yung ano, lanta na yung sibuyas, or luto na siya, sunod yun na yung luya. Ang bago. Ang pakamulit kasi talaga itong ating luya. So yan. Wait natin for about 2 minutes or 1 minute. Kailangan kasi yung ano yung luya, ano na siya luto. Yung rice. Ulo. At dito na nagtatapos tayo. So, tingnan natin. Sana masarap. Nakabubulong tayo. Lahat natin. Kalapot na yung balat niya. Tapos, ayan. Tapos, pag nailagay na natin yan dyan, saka ngayon natin ilagay yung additional na paminta. Kalilid. Isang paminta lang pala guys. Okay na siya. Yung nabibili sa ano. Tapos, magic sarap. Yung sirap kanina. Tapos oyster sauce. Mamastitos. Yan. Huwag mo natin ilagay. So ayan. Tapos, takpan natin siya. And, panagutin natin. Guys, as you can see, naubos na siya. Naubos na yung Sprite natin. Hindi ko na siya binaliktad kasi yung pagkakalagay ko is paupo, kung amahan na siya, lumalambot na rin yan siya. Paano masabi? Base sa aking eksperimento siya. Kasi naging iba na yung ano niya eh. Tapos naging juicy siya, ganun. Ang juicy niya na. Para na siyang jowa. So, ilalagay na natin siya. Kaya, ililipat na natin sa tapos talaglag, no? Taran! Ito na ang ating tapos sasabaw natin. Wow! Taran! So, ayun guys, papatikman natin kay Panding ang ating Coke with Sprite. Coke with Sprite. Sarap niya. Feeling ko ang sarap niya. Sige. Sabi ma. Okay, masarap.
My first achievement in this year. Yay! Palakpakan! Oy, nanay, marami ka na daw nakain. Kunti lang. Kunti-kunti lang. Kunti lang. Mamaya, meron pa ulit. Araw-araw mo kayo nila yan. Uy,